virtual hearing ng House Committee on Agriculture nitong Miyerkules, sinabi ni DA Secretary William Dar na malaki ang naitulong ng quarantine protocol para maisalba ang hog industry. Ayon kay Dar, bago nagkaroon ng lockdown mula sa huling bahagi ng taong 2019 hanggang nitong Marso, ay nanatili umano ang banta ng African swine fever, isang uri ng sakit na nakamamatay sa mga alagang baboy. Nakikitang dahilan ni Secretary Dar sa paghina ng pagkalat ng ASF ay ang umiiral na lockdown sa gitna ng COVID-19 pandemic. May mga nagbabalak rin na pumasok sa hog industry pero naunsyami dahil sa paghihigpit sa panuntunan sa pagbiyahe ng mga livestock. Sa guidelines ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF-EID, tanging mga essential goods lamang ang pinapayagang maibiyahe sa gitna ng lockdown. Maliit na raw ang porsyento ng pagkalat ng ASF batay sa monitoring ng Department of Agriculture. Nasa 8 milyong ulo ng baboy bawat taon ang hog industry sa bansa. Sa monitoring ng DA ay nasa 2% na lamang aniya ng total hog industry ang nahawaan ng ASF hanggang sa kasalukuyan. Bago ang COVID-19 pandemic, ilang libong baboy ang namatay dahil sa ASF, kung saan pinakamaraming naitalang kaso nito ay nasa Luzon, kabilang ang Bulacan at Pampanga. Karen Maurilio, CLTV 36 News.